Percent pa yun. Tsaka, baka gusto mong ilawan dito. Panibagong sisirain na naman niya yun. Ano ba yun? Nakalaming dito. Ayan, Madam Fern, good evening. Good shout. Ayun, magre-reconnecting ang minor. Kuya Salea, may shoutout si Kuya Salea Negra. Naglalak talaga dito. Oh, ano ba? Ikaw magpapakain mo ako, ikaw na dito. Mawala ka na dyan. Bibili mo lang ako ng nakamilinda. Oh, ano nang nangyari? Bakit? Oh. Alin ba yung mga pinipindot-pindot dito? Wala kang pipindutin dyan, kapokus ka lang dyan sa live. Ayun. Ayan, mega love shoutout sa ating lahat. Mami Ferdy Vlog. Salamat. Ayan, mega love shoutout sa ating lahat. Yan, ilang mo. Mami Ferdy Vlog. Ay na nga yung ano, ay na yung net. Nag-e-echo eh. Oh. Nag-e-echo eh. Okay. Oh, ayan. Ayan. Bababa na po ng bahay para may mag-pin tayo. Mag-play ka na kasi may mga tao na mag-play ka na.
Sino to? Si Jensik. Hello my friend, how are you? Good morning from Turkey. Sige. Hello my friend, how are you? Good morning from Turkey. Pin natin si... Ang lalaki siya ng daliri, hindi maipin. Dito ka magpipin. Diyan. Yan ba? Viewers. Kasi mas tapa pumasok. Bintapa. Shout out. Sis Eds, magalat shout out. Mami Pearly. Sis Pearl, dito na ako sa iyo, Sis Pearl DM. Mami Pearly, dito naman ako sa isang cellphone. Ano? Kaya lang naglalag. Ano? Parang... Yan. Medyo... mahina ang net. Sabi ko sa iyo, mahina dito sa lugar na to. Ayan, Sis Pearl DM. Tamsak mo na ako sa upcoming premiere. Ganun din kaya Mami Pearly Vlog. Tamsak din sa upcoming. Sis Eds, may galap shout out. Ayan, Sis Pearl DM. Ayan, may ads ka pa, Sis Pearl DM. Ayan, naka-play ka na. Ayan, si Sikoy Pearl, naka-play ka na. Tamsa ka lang sa kanya. Okay. Pakita ko sa kanya mamaya pag wala ng ads. Hindi, upcoming. Okay lang yan, may ads pa siya. Dito naman sa kabila, si Gardening Journey. Yan, ipili natin. Kaya lang, umiikot-ikot lang siya. Mahina ang net sa gawin na to. Yan. Ayan, 20 ka na. Yan, may Ayan, galap si siya. Sikoy Eds, naka-play ka na. Sir Abin TV, may galap shout out. Yan. Thank you for coming, Sir Abin. Si Gardening Journey, nandito ko ngayon sa bahay mo. Play tayo ng video. Ayan, si Spur DM. Still playing ka si Spur DM. Magandang gabi, Sir Abin. Yan, may paharang pa. Si Spurly, still playing. Tamsakdan, sabi ni Aben TV. Thanks po, Gardening Journey with Eds. Hello, Ma'am Bicolana. Magandang gabi. Ayan, at Cheda. Good day pa. Hi, Philip, shout out my friend. At Seda, Ilista. Sir Abin TV, punta kita. Bigyan kita ng panibagong ayuda. TV. Sir Abin TV, magpapakain lang ako ng aking mga alaga. Ayan si Tooke, may galit shout out. Thank you for coming Tooke. Ayan si Roger. Roger Kilia. Nag-shout out si Roger, thank you for coming. Roger Kia. Ayan guys, iyan na naman natin si Atseda. Ayan, salang naman natin siya. Salang si Cheta. Ma'am Gardening, still playing your video. Yan, magkama to sa Sis Pearl, malapit na to. Sis Pearl, still playing ka, Sis Pearl. Ayan to, okay, thank you so much. Okay, I will visit to your channel, to okay, later. Galawin yan. Wala kang gagalawin dyan. Ito may to minsan. Ayan, gusto mo. Palakpak. Ayan, 15 viewers natin, thank you so much.
Mommy Pearly, stay playing, Mommy Pearly. Nandito na tayo sa ano? Sa Ayan, sino yan? 24 hours. At Seda Godepa. Nagpalipad ng ano yun, dab. Kalapati. 2 okay. Ayan, nagbaba ng ano si 2 okay. Ayan, sis Pearl. What's ka na, sis Pearl? Ayan, nakapag-comment na rin ako. 2 okay. Eh, mamaya. Mamaya po si 2 okay. Mati, may mga pumakas. Gandang gabi host, Lang Sipag. TV. Sino ako makasigaw? Wala ako boses. Ang boses, sigaw ng sigaw. Mommy Pearly, still Garden playing. Jory. Sis Ed, still playing yung video mo, Sis Ed. Okay lang sipag, puntaan ka lang sipag. Lang. May virus. Sa'yo galing yan. Yan, po yung uniform namin sa aming todahan. Yung puti po na yan. Tuwing Lunes po namin siya sinusuot. Gandang gabi host. Sabi ni Lang Sipag. Mami Pearl, still playing on your video. Tatamsakan ko na. Yan, mukhang nagkakainan kayo rito. Sana all. Mababalik tayo nito doon sa ano. Pack up, pack up. Ang problema, bumalik tayo sa kusina. Tay Islaw, good shoutout po. Another dish garden. Oh, puro cactus. Hindi nakikita ni Host yung mga pumapasok. Ay, nanonood ako ng video eh. Ayan. Mega lang, shout out. Host, good evening. Sabi ni, ano yun, Kaislaw. Ayan, lang sipag, playing ka na, lang sipag. Yan, +1 dikit sa'yo lang sipag after ng video mo ha. Kaislaw, sabi ni Gardening Johnny. 11 thumb love, host. 11 daw si thumb love. Ayan. Nagbabalan mo ng link, silang sipag. Ayan. Palablab daw, sabi si diyan sa nakatusok. At Seda Godepa. Si Hala. Tingnan. Si Hara and Saidi. Hi. Good evening po. Ayan, lang sipag. Ayun, still playing ka ha. +1 banana sa'yo pagkatapos. Ayun. Parang Tapusin kaya mo pala yung nakaano video. yung ano eh. Yung ilaw eh. Wag na, okay lang yan. But may ilaw ka pa. Ayan, si Hara and Saudi, yan, nagbaba ng link. Mamaya ko lang. Mami Pearly, dan full watch ka na, Mami Pearly. Nag-comment ka ba dito? Hindi. Hindi pa. Mahirap pala yung lumalabo ang mata. Hindi na makakita. Sir Abin TV, dito ako sa bahay ni Sir Abin TV. Kahit mahina pala boses mo rito, At least makamalakas. napapalakas ng ayan. Ibaba ko muna yung bahay ni Sir Abin ha, para maano. Para mapuntahan ko dito sa ano ko, Sir Abin. Punas lang tayo ng salamin. Para, ayan, Kaislaw. Taken so music, sabi ni at Seda Godepa. Gardening Johnny Dan, Lang Sipag. Ayan. Pearl DM.
Kailangan nakababa ng link si ano. Sino? Sir Aben? Oo. Ayan, lang sipag, still playing ka, lang sipag. Ayan, +1 dikit sa iyo, lang sipag. Ayan, mega mega love shoutout sa ating po lahat. Sa 6 million viewers in the house. Medyo makuha na yung aking salamin. Blurred. Ayan. Ano? Kailangan may babaeng bayan ni Sir Abby. Ayan. Saan, paano ba? Click ko yung ano. Yung link? Sir Alin sa Abby, binababa mo, sipag. nandito ako sa bahay ni Sir Abin TV. Baba ko muna yung bahay ni Sir Abin. Sir Ma'am Conbars, Viviana, mag-alap shoutout, Sir Sir Conbars. Conbars. Mega love shoutout, bro. Meron dito nito. Hindi makapagpakain ng aso. At nag-umaalalay pa kay Lexus. Ayan, Sir Abin TV. Binaba ko muna yung bahay ni Sir Abin. Mega love shoutout, Sir Rexis. Nandito ako sa bahay ni Sir Abin. Binaba ko muna kasi hindi ako makapagutot channel. Sino yung si Rexis? Masok ba siya? Rexis. Wala. Ayan. Ma'am Gardening, tapos na ang iyong video. Dan Paul Watts na po. Ayan, nandito ako Sir Abin sa bahay mo. Ayan, +1 dikit sa'yo ha, Sir Abin. I-play ko muna yung video mo, Sir Abin. Good evening, Ma'am Bicolana. Paul watching na po kami kanina sa Mahilig sa Pusit. Salamat, Sir Conbars. Paul watch na ba sa Sis Gardening? Dito wala tayo naka-play dito. Play ka dyan. Nagpe-play ako dito. Dalawa lang ang nabiri na. Ayan. Ma'am Sihara, andito ako sa bahay mo ngayon. Hindi mo iba. I am here at your service. At your house. Ayan. 3 minutes and 27. Ayan. Tamsakan na natin. Sir Conbars, ano mo na lang si Sir Conbars. Ano? Go to channel mo na lang. Go to channel. Sir Paul Bars Vlog. Ayan, Sir Paul Bars, nandito ako sa channel mo. Ayan, lino naman. Matino si Sir Marop. Sir Marop, hello, may galap shoutout, Sir Marop. Dito sa dagat. 1 minute and 39. Good evening, Marup. Taken some music, my friend. Pin ko muna si Sir Abin. Yun lang. Ayan. Sir Paul Bars, playing in your video. Ay, ba't? Parang ano ba? Ayan, Sir Abin, naka-play ka, Sir Abin. Ayan, +1 dikit ka mamaya pagkatapos ng video mo, Sir Abin. Bigyan ko ng ninja. Ay, jacket yung ninja mo. How are you, Ma, my dear? Pati mo si Sir Marop. Sir Marop! Ayun yan. Binasa ka. Sir Marop, I will visit to your channel later, Sir Marop. And then I give you another banana. Still playing, sir. Mga idol, mega love shout out sa 5 million in the house. Thanks, madam. Sabi ni Abel 10.
Present ako, Manay Bicolana, sabi ni Mike Lagalag. Mara Poseidan, Lang Sipag. Mike Lagalag. Still playing on your videos. Yan, cellphone bars. Yan, katatapos lang. Cellphone bars. Hindi na. Kaya tayo ng iba naman. Sino ang ating pupuntahan? Wala. Bakit ganito itong cellphone mo, Bicolana? Hindi po kabisado. Tanong mo natin si Mike Lagalag. Saan ka, Mike Lagalag? I am going to your channel. Ayan. Ma'am Sihara, still playing your video. Sir Abin, malapit na. Tamsak na natin. Tamsak 16 plus isang banana. Tapos next mo siya dito sa Ayan. Mike Lagalag. Yummy food. Tara, kain ka. Lagalag. Lagalag. Sir Mike yan. Sir Mike pa. Mike Lagalag na. Ayan, bakit? Yan yung nagbigay ng pili sa akin. Oh, ito. Pili ba to? Pili nut yung niluluto nyo. Maraming salamat nga po pala sa pili nut. Ayan. Sabi ni Lang Sipag. Mike Lagalag. Dan. Ma'am Chino Heart. Mega love shoutout. Abed din. Ayan. Ma'am Sihara, done na tayo sa iyong video. Ayan. Hindi na kami masyadong nakapag comment. Lalab-lab ko na lang muna. Medyo marami tayong piniplay. Ayan. At saka medyo mahina ang ating network. Yan, done full watch na si Sir Abin. Ayan, Sir Abin. Done full watch ka na. And then, plus one dikit sa'yo. Okay, mag-change account lang ako, Sir Abin. Ayan, change account daw siya. Sir Abin 10, mega love shoutout. Sheena Heart. Ayan. Ma'am Sheena Heart. Pupunta ako sa bahay mo. Ayan. Andito na ako sa bahay mo, Ma'am Sheena Heart. Dito muna tayo sa upcoming. Tamsakan ko muna yan. Tamsakan ng upcoming. Nasaan yun? Saan? Notify me? Yun ba yun? Ano ka lang dyan? Ay, tumod dyan naman. Mag-concert ako, Sir Abin. Aroy. Ayan, love. Ayan, Sir Abin, nandito ulit ako sa bahay mo, Sir Abin. Ayan, plus one dikit ka ulit after ng video mo. Ayan, Ma'am Sheena Heart. Galing kay Lexus. Love. Ayan, Sir Abin, play ka ulit. And then, another video sa'yo ulit. Ay, another banana ulit. Tapos, pupunta tayo dito sa Si Kuya Labing Sky, naglag siya. Mega love shoutout host, Lexus. Ayan, Ma'am Sheena, dito tayo sa iyong road trip, Tawi Bridge, Peña Blanca. Wow, sana all na lang. Talaga, sis Bicolana, my co-host. Apo, sa susunod po pag diyan naman sa inyo. Basta ako ito. Manay Mirna. Mega love shout out. Ako ito. Sabi ni Loving Sky Mix. Ayan.
So yun lang po sa mga nakapin. Pearl DM. Road trip to Tawi-Tawi Bridge. Peña Blanca is still watching. Still going. Ito. Ipinila ko sa badya. Sa akin to ah. May nanonood. Ayan o. Ayan. L16 host Dan Tusok. Ayan. Asan yung ating bagay mamaya na mag-dextrose. Maaga pa naman. Safe travel. Ayaw na mag-comment ka. Ayaw mag-comment. Pero napipindot ang puso. Ayan, sa puso na lang muna tayo. Tamsak host, Julius Wong Channel. Sis Piculana, asan ka na? Nagpakain po ng aso. Si Asong Makulit. Ano nangyari dito? Bakit na kay ano to? Ewan ko eh. Bakit na kay Lexus yun? Ati video mo, pinaplay mo dito mo. Wala akong pilay dyan. Nakita ko nga yan. Si Sir Converse yan rin mo ba yan? Ayan, Sir Aben. Malapit ka na matapos, Sir Aben. Ayan, +1. Dikit sa'yo, Sir Aben. Nagulat nga ako eh. Napapanood ko yung aking sarili doon. Kaya pala, ito makapag-play video. Okay, host. Converse ko po. Ayan, +1 banana ka ulit, Sir Aben. Ayan, hindi ko na naisulat yung mga gwapo-gwapo dyan. No? Kaya nga si Sikoy, ewan ko ba kung ano nangyari dito. Si Sikoy Summer Mix, Migalab shoutout. Tapos na yun. Ayan. Dan Pulwas na po tayo dito sa kay kay Sino Si Sir Heart. Mike, na nakasama mo dito si Sir Mike. Dan Pulwas na kay Sino Heart. Hindi ka nakapag-comment kay Sir Mike. Ayan, Sir Aben, Dan Pulwats ka na. Ayan. Panibagong dikit sa'yo, Sir Aben na. Ma'am Summer, sabi ni Paul Bars. Nakain kaya ata ng gagamba, si Sikoy. Si Sikoy, hindi gagamba. Tuko. Nasaan na yung ating... Aray ko. Masama pala sa yung tuko. Ayan, sis Maribik, Migalab shoutout from si Sikoy Summer Mix. Si Sikoy, ano tawag dito? Si Sikoy Loving Sky, baba mo yung baba mo nga yung link mo, si Sikoy Loving Sky. Kaganyan. I-ads lang yan, ayan mo lang siya muna. Huwag mo i-skip yung ads natin. Hindi ka ba na-skip ka? Ayan, silang sipag lang sipag, puntahan mo na kita lang sipag. Si Sikoy Loving Sky, baba mo yung link mo kasi ay kita ng dalawa ulit. Wala na ito. Mag-play ka dyan ang iba. Ipin natin silang sipag. Nawawala nga yung comment section eh. Lang sipag. Ayan, si Yuno. Hello my friend. Sabi ni Yuno. Ayan. Sir Abin, make a love shout out. Summer Beach Vlog. Shout out na lang ako. Hello my friend, sabi ni Yuno. Hello host. Yuno. Hello, Yuno. May galap shoutout, Yuno. Euro Channel. Bakit ka na? 045. Okay, ala naman naka-play, no? Piniplay natin si Yuno. Bigyan natin pagkakataon si Yuno ng Indonesia. Baka padalan tayo ng petwalangan. Masarap na pulot-pukyutan. Ayan.
Dito muna tayo sa Super Jumbo. Lang sipag, dito muna ako sa shorts video mo ha. Para mabilis lang sipag. Ayan. Para madagdagan yung banana mo lang sipag. Yes, also yun, Indonesia channel. Oh yes, you know, I'm playing your video. Super Jumbo Bento Langhayan. I tab check it 45. Okay, pang ano. Ayan, lang sipag. Another dikit sa'yo, lang sipag. Ito, ano lang yan dito? Mag-play ka na dyan ng panibago. Pataas. Hindi yan tayo. Okay, thanks you. Terima kasih, Ayan, si host. Mix the Dreamer. Ayan, yan ang moderator yan. Si Megs the Streamer, the Dreamer. You know. Ayan. Ayan, lang sipag. Another banana sa'yo ha, lang sipag. Loving Sky Mix. Lexus will go here to your channel. Ito My na. friend Marok, please drop your link, my friend Marok. Dito muna tayo sa mga Because shorts I video. give you banana, another banana, my friend Marok. Dito muna tayo sa mga shorts video mo, Miss Loving Sky. Pagpe-play kita ng 3 video. Ito na ang una. Kita ba? Lang sipag. Ayan, dito ulit ako sa bahay mo, lang sipag. Ano po ang unang video? Bakit? Nagkaroon ng butterball dito. Dragon My Ball. friend Marok, please drop your link. I give you another banana, my I friend Marok. discover something different in a runway. Ayan, lang sipag lang yan. Ka pa ba lang sipag? Ayun, tapos na. Pangalawa, dito sa peacock. Napakagandang peacock nito. Yuno, still playing Yuno. Okay, ayan silang sipag. Ayan, Ma'am Sister Loving Sky Mix. Second video. Lang sipag, nandito ulit ako sa bahay mo, lang sipag. Okay, Chins, teka, wait lang ha, my friend Marok, wait lang ha. Lakas ng boses ni Chava. Okay, another banana sa'yo, lang sipag. Ayan po, sa Loving Sky Mix. Ano ito pangatlong short video mo? Marok, beautiful. Ano ba to? Beautiful bunga. Bunga. Bunga yung hinanganga yun, tawag dito, you know. Yes, bunga is Ayan, lang sipag, another banana sa'yo, lang sipag. Ayan, si Silabing Sky Mix done watching birthday cake mo. ayan. Ayan, lang sipag, another banana ka. Okay, pwede natin si Marok. Ma'am Loving Sky Mix, nakatatlong short video ko sa'yo, no? Play mo yung video niya, ba may upload siya bago yata. Wala po. Sino yung naka-play dito? Si Yuno. Yan. Yuno, there full watch na Yuno. Ano niya na yan, ano may pinay mo dito? Dito tayo kay Megs the Dreamer. Yuno, there full watch your video, Yuno. Bakit iba boses mo, Sisikoy? Kumain po ng salabat. Si Kuya Summer Mix, hindi ko alam kung... Kasi kahapon, ang sama anong pakiramdam ko kahapon, si Koy. Hindi natin makita eh. Pagising ko nila umaga, gano'n na. Hindi pala na isang araw pala. Kahapon, ganito na yung boses ko. Ayan, Megs the Dreamer, at your house. Pahirap ng susi. At bubuksan ko yung mga videos mo. Dito tayo sa pinakamahabang video. Party time. Okay, my friend Marok, playing your video. And then, I will give you one banana, another banana again. Ayan. Mr. Marok,
Sabi ni Maro, buwa is fruit. Beautiful house. Tama, ano ba yan? Ano daw? Wow, Yun- beautiful. Yun na. Temba, something manis. At saka tumawa. Oo, si Sikoy, mag-ano nga po ng luya. Doon, ipakuluan mo na yung kwan doon. Nakita ko na kung saan nilagay. Yung turmeric. Yan, my friend Marok, playing your video and then I give you another banana, my friend Marok. Ganon din ako sa'yo, Megs, the dreamer. Nag-thumbsuck number 6 na ako, tapos bibigyan pa kita ng isang banana. Ayan. O, ayan. Kalimbang all. Eh, kakalimbang all natin, si Lexus. Ayan. Just a minute, my friend. Si I Sikoy will go to Maribik, bathroom. may kalip shoutout si Sikoy Maribik. Kamatagal din. Huwag kang masyadong magsalita kasi Bicolana. At baka bukas ako na lang solo ko dyan. Ano nga, saan ka na naman pupunta? Huwag kang umalis. I will go into the bathroom, to the Batcave. Go Batman. Yung co-host ko, layas ng layas, nahirapan na ako magsalita eh. Try to watch my new shorts to my friend. Ayan. Okay, okay my friend Marok. Si Sikoy Marabikobian, may galap shoutout si Sikoy Marabikobian. Thank you for coming, si Sikoy Marabikobian. Okay, Mix the Dreamer. Still playing ka, Mix the Dreamer. Ayan. Si Kuy Summer Mix, punta ako sa'yo. Ayan, si Sikoy Summer Mix. Ibaba ko muna yung bahay mo, si Sikoy Summer Mix. Para mapuntahan kita dito sa mga bagong ano ko. Mga bagong alagad ko. Si Sikoy Summer Mix, ikaw na nga lang magbaba ng link mo si Sikoy Summer Mix. Para madikitan kita dito sa mga alagad ko, tsaka ma-play ko dito sa kabila. Hindi ako makapag-auto channel eh. Ayan, Mix the Dreamer. Still playing your video. Sana all maraming alagad. Si Sikoy, kailangan natin magkaroon ng mga bagong alagad kasi siyempre. Aray ko. Para mayudahan naman natin yung mga dumadalaw sa atin. Yun o. Ako si Sikoy, kailangan ko magsalita. Umalis yung co-host ko, nag-CR ba? Ayan, Mix the Dreamer. Ayan. Dan full watch your video. Thank you for coming, Mix the Dreamer. Okay, another play tayo, guys. Lang sipag. Saan ba yung live ko dito? Ito. Yan lang sipag. Thank you so much sa iyo lang sipag ha. Dana ko sa iyo lang sipag. 5 banana sila mo ng si Sikoy. Okay lang ako. Ayan Sir Maro. Still playing. And then plus 1 banana Sir Maro. 73 thumbs up. Ayan another banana Sir Maro. Okay, I'm going to your shorts video Sir Maro. Sir Maro, playing your shorts video. Tayo haharap sa multimedia. Huwag ka maingay ha. Huwag ka maingay. Yan po kami.
together with my Okay, sino pa ba yan? Si ano ba? Ay, si Kuya, si Yuno Napik na watch mo to. ayan, yun na, galing dyan. Ayan sa cellphone ko, di ba? Upo ka lang. Hindi ka na, ibaba mo na yan at dito ka na. Babati pa muna kami. Bata to. Hirapan ako magsalita eh. Ayan ako. Sensya na guys, sorry. Sana all. Ayan, Sir Marok. Danpol, what's your shorts video? Sabi ni Mama Ribi, bumalik. Ito na po ako, ito na ako. Nag-CR na ako. Yan. Si Sir Juan Mars ba na ano mo na? Na-play mo na? Phone bars. Sir phone bars, parang na-play ko natin yan eh. O, dito naman Sige tayo. lang, si Sikoy. Oo, si Sikoy Summer Mix. Sobra. Si Marivic Family TV, yan, pupunta kita. Sa channel mo. Sir Marok, another play your shorts video, Sir Marok. Laki ng ano na oh. Yes. Maribik ko yan, Dan. Pang ano lang sipag. Mamaribic Family TV. Magpe-play ako ng tatlong Sabi, shorts video mo. Bakit os Lexus na ka na sa pagsasapos? Saan daw? Ka na daw pa sa pag-ubos. Yan. First short video to play. Sunflower Farm. Batiin mo si Kuya JR. Kuya JR. TGJR. Thumbs up Idol 21. Yan, mega love shoutout sa 16 viewers, sa 16 million. Ayan, Sir Marok. Dan Paul, what's again your another shorts video, Sir Marok? Ano ba yung tawa dito? Ito, may clap-clap dito eh. Ayan, pampasaya. Clap, clap, clap. Si Jen Bartolome. Jen Bartolome, ayan. Bibigyan ka lang ng jacket. Nirikula na. Si Ma'am si, ano ba to? Probinsyana. Si Kuya Maribik yata. Si Maribik na. Si Kuya Maribik na. Ka-sexy pala, no? Okay, Sir Marok, done watching your shorts video. 2 shorts video, Sir Marok, and then long video. Okay, another Ma'am, another play para sa short video muna. Pangalawa. Siyempre, tatamsa ka natin yan. Pwede din mag-comment dito, di ba? Ang gaganda ng ibon. Comment tayo. Sir Marok, I'm going to your house again. Ayan lang, nagbibilog-bilog. Salamat, Jen Bartolome. You're welcome. Ganda ng mga ibon. Ano yun, Sisikoy? Ano yun, Sisikoy Summer pinapabili mo sa akin? Ano nga yun? Nakalimutan ko. Belekoy daw. Ha? Bili ka lang ng pharmacy, Sisikoy. Uy, mahal po yun, pharmacy. Buong pharmacy po ba? Ayan, yung Saikasi. Sige, Sisikoy, salamat. Kaya ano mo nga, lista mo nga dyan. Kung makalimutan ko. Saikasi. Sarap mo yung pumasok. Sir Marok, I'm going to you. I'm here in your house again, Sir Marok. Sino yung pumasok? Si Mr. Achilles. Yun, si Achilles. Ang malakas na tao. Okay, Sir Marok, another player shorts video and then another banana to you, Sir Marok. Are you Bicolana? Ayan, pangatlong video, si Ma'am Aster is in the beach. Ayan, pagkatapos po nito, punta tayo sa ibang channel. Okay, Sir Marok, Dan Paul, what's again your shorts video? Plus 1 dikit sa iyo. Aster. Sir Marok, plus 1 banana again. Mag-comment po ako dito. Ano kaya kinukutkot nito?
Okay, another pin tayo. Change pin tayo, guys. Life journey in helping the poor. Ayan, I give you banana. I give you moderator. Life journey. Thank you so much for coming. Ayan, ma'am. Mr. Achilles, thank you so much for coming, Mr. Achilles. Ma'am Marvic Family TV, yan. Tamsaktan lang sa iyong 3 short video plus comment. May bakas. Dito tayo kay Kuya JR. Ito isa-isa. Sino isa? May nakaplay ba ito? Wala. Okay, Mr. Achilles, I'm going to your house, Mr. Achilles. Please drop your link pala. Kalitan natin ang ito. Salamat daw, sorry. Tinanggal mo yung ano. Ayan. Alin yun? Wow, salamat host, Lexus. Oh, wala pong ano man. Na-play mo na yun siya, no? One early. Okay na to. Okay ka dyan. Hindi Mr. Achilles, please drop your link. Kuya TGR TV, nandito ako sa bahay mo, Kuya JR TV. TGR TV. Sir Aben, salamat. Ayan, si Mr. Achilles. Si Lexus, nasa channel mo ha. Balay. Ibang lahi ka daw. Inglesin mo. I am going to your channel. Here, oh. Makikita ba? Parang against the light, ano? Ayan. Punta sa video mo. Yung pinakamahabang video. Ayan. My Google AdSense feed arrived. Kuya TGR TV, nandito ako sa bahay mo, Kuya JR TV. Tamsak na natin to. Plus banana. Kahit di pa natatapos, panoorin. Para mas masaya. Ayan, nandito ako sa Calamares mo, Kuya JR TV. Ayan. Nakikinig si Sikoy, mag-set mo na ako ng upcoming ko. Sige lang si Sikoy, Summer Mix. Ayan, Kuya JR TV plus 1 banana, ikaw, Kuya JR TV, TGR TV. Congratulations, sir. Sana all may AdSense. Yan, may bakas din ako sa'yo, Mr. Achilles. Saan tayo kanina ko? Achir. Ayan, bakas. Ayan, lang, ano to? Dan Lang lang. Sipag TV Dan from Jane Bartolome. Ayan, Jen Bartolome, mega love shoutout. Mega love shoutout sa 18,000 viewers. Milyones pala. Tusok-tusok naman dyan. Na-watch mo na si Sikoy Marley. Cellphone bars, nandito ako ulit sa bahay mo, cellphone bars. Mr. Achilles, baka naman mapulit yung iyong AdSense. Huwag mo masyadong... Yan. Yan, pinupulit yan sa dotted line. Mega love shoutout, you know, from Marvic Family TV. Tusok-tusok. Tusok-tusok. Ay, magaling na. Okay, tusok-tusok, sabi ni Yuno. Loko na talaga si Yuno. Yuno, Yuno, maloko ka. I will translate your saying. Ayan, Good cellphone evening bars, sa- nandito ulit ako cellphone bars sa iyong tawag dito, miracle Ayan, fruit. sabi ni admin, good evening sa lahat po. Enjoy lang po kayo, ma'am Bicolana vlog sa live nyo po at duty muna ako sa pagtatapos. Sige, Sir Mikael, ingat ikaw, ingat. Cellphone bars, playing ka na ulit sa magic fruit mo, cellphone bars. Ayan. 15 thumbs up, cellphone bars. Kuya JR, Kuya TGJR, ayan, plus 1 banana ka dito, Kuya TGJR. Ano kaya ito? Zile zile yollar gel. Yun.
Huwag mo naman ako nang tingnan masama. Paano kasi? Nagpapala. Tinatanong ko kung ano yung mga buton-buton na yun eh. Ayan, Kuya Titi, JR, plus 1 banana ka. Salamat po, sabi ni Sir Mikael, ang ating admin. Maraming salamat po, Ma'am Bicola, sabi ni Ponbars. Yun o, ayun o, patusok, sabi ni Summer Mix Vlog. Sir Mikael from Ponbars. Ma'am Summer, sabi ni Ponbars. Mr. Achilles is still playing on your video. Masarap yung medyo may sound na konti. Sir Ponbars, Para hindi tayo still naboboring. playing. Ma'am Summer, ang sabi ni Ponbars. Sir Aben, mag-play ako ulit ng video mo, Sir Aben. Yan. Payakap mo sa mga nakapin. Si Gino, hindi na pumapasok. Ano na nangyari kay Gino? Busy siguro si Gino. Busy. Ayaw ng payagan ng kanyang nami. Napupuyat. Dahil sa pagpasok sa live ni Ayan, Bicolana. Mr. Achilles, still playing your video, Mr. Achilles. Kaway-kaway, Mr. Achilles Official. Ayan, still playing, pero nabigla namang na-pull. Dinikitan mo siya. Ayun, sige. Mr. Achilles. Dan pulwas to your my Google AdSense please arrive. Tamsak dan, plus dikit, banana. At may bakas pa. Ayan, go to channel tayo. Sino yung ating go to channel? Ayan, Sir Ponbars, dan full watch ka na ulit, Sir Ponbars. Habang wala pa tayo mga go to channel. Zile yoller gal. Wala, ang dami, no? Ayan, si Megs the Dreamer. Na-play mo na siya kanina sa'yo. Sisisi ko yung maribig tapos na dyan. Si ano? Hindi ko nga na-check. Nakalimutan ko. Sir Ponbars, dan full watch ka na. Okay, Jen Bartolome, I'm going to your house, Jen Bartolome. Nasa na. Oh, nagpa-ads pa. Ini-skip. Sa atin rin. Ito, hindi ko pa natin na ito silang sipag. Ayan, lang sipag. Ayan, Jen Bartolome, naka-play ka, Jen Bartolome. Lang Ayan, plus 1 banana ikaw, Jen Bartolome. Ayan, bigyan mo rin silang sipag dyan. Lang sipag, andito ko ngayon sa iyong channel. Ayan, lang sipag, pakibalikan mo si Lexus TV ha, didikit siya sa iyo, lang sipag. Pakibalikan, sukli-sukli. Ayan, iluna ko na subscribe. Dito tayo sa iyong pagkain, inihaw na gulay at daing. Lang Sipag TV. Nako, mukbang to the max. Damsak, tamsak number 1. Kinilaw. Sisikoy Summer Mix, nalito ako sa spaghetti mo, Sisikoy Summer Mix. Ayan, inihaw na something. Inihaw na gulay. Yan, lang sipag, pakibalikan mo si Lexus TV ha, mag-comment siya sa iyo. Cook in a very special way. Gandang gabi, Ma'am Rose. Ayan, Sisikoy Ma'am Lisa, magalap siya raw. Pasok. Ayan, si Aida Cortinas. Aida Cortinas official. Ayan, bibigyan ka ng jacket ni Madam Bicolana. Para hindi ka raw ginawin. Ayan, may nagpa-pop up sa aking
notification. Si Sikoy Summer Mix, still playing ka sa iyong spaghetti. Salamat din, Sir Juan Bars. Ayan, Jen Bartolome, still playing ka. Jen Bartolome. Oops, huwag kang higap. Akita ko. Higap na. Hop. Ay, si co-host ngayon. Si host na ngayon, sabi ni Mona Lisa. Salamat si Sikoy, Summer Mix Vlog. Mapagpalang gabi po, Ma'am Bicolana Vlog. Mega loud shoutout po, sabi ni Aida Cortinas. Baka sa kamo ng bahay. Baba ka ng bahay. Huwag ikaw ang bababa ng bahay, ha? Magbaba ka ng bahay. Ayan, si Mabel Mix Vlog, pumasok, walang jacket. Still playing lang sipag on your mukbang moment sa iyong inihaw na talong. Ayan, si Sikoy Summer, dan full watch ka na Ang si palaya. Sikoy. Yan, pang 69 thumbs up si Sikoy. Parang masarap magmukbang, ha? Ganito nga gawin ko isang araw. Para mag-viral tayo. Okay, mag-team spin tayo guys. Lang sipag, pakibalikan mo si Lexus TV ha, yung nag-play sa'yo. Yan, mag-team spin tayo. Kaya spin daw. Yan, dito tayo kay kay mobile, ay kay Mabel. Mabel Mix Vlog. Mobile talaga. Mobile, pwede rin. Maganda pa yan. Jen Bartolome, dan full watch ka na ba? Si Sikoy plus 1 banana ka, Jen Bartolome. Saan ba yung tawa dito? Bagkaya mo na lang yung piniplay mo. Mahaba pa. Malakas kumain si Sir lang sipag eh. Ganado eh. Oh, okay. Aida Cortez, ano pa to? Aida ano? Ha? Aida ano? Aida Cortinas. Ayan. Andito ako si Sikoy sa'yo, Aida Cortinas ba? Ikaw nakakakita dyan eh. Siyempre, apat mata ko eh. Sis Aida, nandito ako sa, sa bahay mo. May nag-pop up. Sabi ng aking mga ka-batch 88. Malapit na ang meeting natin. Ayan, si Lang Sipag, pang-apat na talong. Ayan, Sis Aida, dito muna ako sa 11 seconds mo para mabigyan kita ng mabanana para mas mabilis. Banana. Ayan, Sis Aida, nakaplay ka ha. Ayan, plus 1 dikit sa'yo, Sis Aida. Pag 21 thumbs up din ako magko-comment. Ayan. Okay, Sabi, Jen. pay attention. Okay, Jen Bartolome, dahil full watch ka na, Jen. Okay, nandito ako sa iyo, Madam Aida. Nakaplay ka sa 13 minutes mo sa Tagaytay, Madam Aida. Ayan. Tagaytay. Lang. Mama, hindi natin sisikoy sama. Ayan. Change pin tayo, change pin. Madam Summer, ikaw naman ang ipinin. Oo nga, Mama Astrid, wala pa rin boses. Sisikoy, Manalisa. Tapos tayo. Ayan, Jen Bartolome, daan ako sa'yo. Plus 1 ba na ka, Jen Bartolome? Ma'am Astrid, sabi ni Mona Lisa. Ado, walang boses. Ado. Ayan, Sis Aida, nakaplay ka dito, Sis Aida, sa 13, Sa 13 minutes mo, sa Tagaytay, Miss Aida, nakaplay ka. Si Sir Lang Sipag, nag-model fight ng solo. Ayan, oh. I-play mo dyan si Astrid after ni Mang Sipag. Model fight po, solo. Ayan. Si Sikoy Manalisa, papunta na ako sa'yo, si Sikoy Manalisa. Walang kaagaw. Ayan, Lang Sipag, nagbaba na naman ng ano yung tawag dyan? Ng link.
Sis Manalisa, magbaba ka nga ng ano mo, ng link mo. Para maigaan kita, Sis Manalisa. Comment na ako ito. Pumasok ba? Ayun, inihaw na gulay. Ayan. Dan Bagong Dikit, Summer Mix Vlog. Ayan. Salamat sa pagpinsisikoy. Ma'am Summer Tortanlis. Sis Manalisa, baba ka ng link mo. Punta ko muna si Sis Ayan, Manalisa. si Maribig Cubyan, kumakaway-kaway. Wait lang muna, mga loves. Ayan. Ay, nakapremyo sila. Ano ba itong pangalawa na to? Testing natin kung ano to. Ay, may uwak! May uwak na dumaan na. Ito kaya. Ay, namamaril, wag yan. Kasi, Baka makatama tayo. Ayan. sabihin mo, tam sa kanya nakapin. Pakitamsak po sa nakapin. Itong host na to eh. Ayan, palablab. Ayan. Lang sipag. Dan pulwas na sa iyong videos. Plus bakas. Lemon yan si Mama Astrid. Ma'am Astrid, I will going to your channel na. Go to channel mo na lang. Oo nga. Ano yun? Pupunta ko nga. Ano ba yung, asan ba yung kanya? Iba ka muna. Go to channel na daw kita. Sige lang, si Sikoy. Si Ma'am. Skin Joy, magkalang shoutout si Skin Joy. Asan na si Ma'am Astrid? Ma'am Astrid nagtago. Ma'am Astrid, kamag-anak. Kamag-talas. Ayan, Sis Manalisa, papunta ako sa iyo, Sis Manalisa. Ayan, sa search button tayo kita. May TCH, magkalang shoutout. Ayan, Ma'am Astrid. Andito na ako sa iyong Brunei, Hong Kong 40. May pa-ads pa. Dan dikit sa nakapin, lang sipag. Yes, si Jinjoy, pumasok. Ayan. Sis Maribik, may kalab shoutout, sabi ni Jinjoy. Sis Manalisa, playing ka na dito. Dito sa mag-grocery tayo, Sis Manalisa, ayan. Ayan, si Ma'am Astrid naman, kamag-anak, ayan na. You are praying. Magbasa ka na ayan mo yung mga, ano, Dan, shoutout mo si Aida Sis Coritas, Cortinas. Shoutout si Sis Pele. Shoutout, mega love shoutout, Ma'am Penny. Ma'am Summer, pangalawang video mo, bola-bola. Sabi ni Ma'am Nalisa, thank you, Ma'am Host. Jinjoy, ano yun? YB dyan. Lang sipag. Ma'am Perez, good evening, sabi ni Jinjoy. Yahoo! Ay, Ay, nawala. Still playing. Si Aida Cortinas. Good evening, sis. Jinjoy. Mega love shoutout from Cooking Mix Vlog. Mega love shoutout sa 20 million viewers. Ayan, si Abenten. Abin TV, si Sir Abin. Salamat ka mo siya. Salamat, Sir Abet TV. Abenten. Kasi pag magbaba ng si Oh, sipag. Kaya pala sipag lang, ano? Sipag lang, magbaba ng link. Sana all marunong magbaba ng link. Ayan. May link din po si Lexus. Pinromote yung kanyang link. Ayan. Ano ba to? Ayun, palakpak pala yun. Upload. Hmm? Narinig yan din sa kanila. Kaya ang ating
Ma'am Summer Dan, full watch po sa dalawang video mo. Ayan, si Chandra Indigo, Bembang. Si Arsty, ayan, napakabilis. Arsty, Dan Tramsak, host. Salamat po. Lang Sipag TV, Dan Dikit at Bakas. Chinjoy. Ayan, hello, Sis Manalisa, Chandra still Indigo. playing Sis Manalisa. Dan Bagong Dikit, Manalisa TV. Megs the Dreamer. Still playing po, Ma'am Astrid. Ay, nakalag pala. Nag-ikot-ikot na lang siya. Woo! Gawin natin sa gawin, baka gawin siya yung ikot. Ayan. Ayan. Mega love shoutout sa 15 million viewers. Patamsa ka muna kapin. Patamsak-tamsak naman dyan sa nakapin. Mona Lisa, Dan watching, sabili tayo ng galunggong. Magpaksiw tayo. Sis Jinjoy, mega love shoutout. Ang sabi ni Summer Mix Vlog. Ano yan? Ano yan? Dan full watch na? Still watching? O pangalawang ano yan? Still playing. Oh. Aray, sakit pa. Nabasa mo. Wala. Babasahin mo, kaya di na ako makapagsalita, ikaw magsasabi. I'm back na host, Family TV, Marvic. Lagyan ko kaya ng ano yan. Eh, ikaw naman yung... Si Ma'am Chandra, di pa yan napupunta. Oh, pupuntahan ko yan pagkatapos nung kay Ma'am Astrid. Oh, ano na ginawa ko dyan? Ano nangyari dito? Inangat ko lang na bago na. Yung kamay mo Yung makasalanan. opo na yan, oh. Yung kamay mo makasalanan eh. Bukas na bukas, bumili tayo ng bagong cellphone. Sis Jinjoy, next kita dito, Sis Jinjoy. Si Chandra, ikaw, sunod kita rito. Si Summer Dan sa Tartang Talong, Tortang Dilis. Sir Formers Club po. Yan, mega love shoutout sa 16 million in the house. Hindi pala kiplay si Sis Maribel Kubian, di pa. May pumasok ba? May pumasok na bago, si, ano ito? Gulnas. Si Sir Gulnas. Are you okay? Sabi niya. Hindi pa po okay si host. Still suffering from sore throat. Ayan guys, patapabisita naman natin nakapin guys, patamsak. Si Sikoy Summer, mamaya tatamsakan po yan si Sikoy. Napuntahan ko na ba yun? Dito sa aking channel? Parang hindi pa, ano? Mamaya mo na lang. mamaya mo na puntahan. Tapusin mo muna. God bless my dear. God bless also Gulnas. Thank you so much, my friend Gulnas. How are you doing today? Yan. Wave, sabi ni Kubian, Marvic. Ayan, si Sikoy Manalisa, malapit ka na mag-pulwat si Sikoy Manalisa. Aida Coritas, Cortinas, official, playing sa Tagaytay. Ayan. God give you good health, amen. God give you. Nabasa ko na yan, sir. Ayan, nagbaba ng link si Megs the Dreamer. Dan sa nakapin sa Dilis. Sino yun? Arms Dili. Dili Yud? Arms day lang. Arms Delay. Ayan, pa-shoutout daw. Si Sikoy Maribel Family TV, Kuto Channel mo na lang.
Ayan, may pumasok. Si Jenilyn Estores. Nakahubad. Magandang gabi. Kaninong ninja si Ma'am Jenilyn? Sino bang ninja mo? Ayan, Ma'am Brunei, H40, Astrid Maglente. Ayan, si Mix the Dreamer, dyan sa'yo si Sikoy Marley, ay si Sikoy Summer Mix. Mag-comment ka para makita niyo ang Astrid. Oo nga, hindi pala ako nakakomment, no? Yan, Dan, bagong dikit. Love, Lang love, Sipag love na, TV, love, nag-iwan love. ako ng baka sa shorts video mo. Ayan. Lang Sipag, pakibalikan na lang nga Lang Sipag. Play mo pa ng isa si Ma'am Astrid dyan. Ma'am Astrid. Ito sa upcoming. Tamsakan ko muna to. Natapsakan mo na. Natamsakan na ba? Oo, natamsakan na pala. Si Sikoy Manalisa, full watch ka na. Ayan, plus 1 banana sa'yo, sis Manalisa. Na-play na to eh. Na-play na natin to. Bago lang siya. 10 minutes pala yung nababa ni Manalisa, kaya pala medyo mahaba, kaya pala matagal. Dan watching chicken, bato chicken, apretada mo si Stinjoy. Dito Madami tayo na yun. sa road trip. Lumapas to Bandar, Brunei. Tusok 147. Ikaw na magsabi. Oh, Aida Cortinas. Oh, nagkakamali ako. Malapit nang mapulwat sa ngayong video. Tatamsakan ko na. Yan, tamsak number 54. Namat host, sabi ni Astrid. Patusok-tusok naman po sa nakapin. Road trip, lumapas. Akala ko lumagpas, ano? Play mo dyan si Jinjoy, magtatamsak ako kay ano kay... Dan Pulwats na. Aida Cortinas. Ayan. Puntahan naman natin si Jinjoy. Jinjoy, where are you, Jinjoy? Ayan. Si Sikoy Summer Mix, nandito ako sa upcoming mo. Jinjoy. Ang laki ng bahay ni Jinjoy, oh. Si Sikoy Manalisa, daan ako sa'yo, plus 1 banana kasi Sikoy Manalisa. Chicken apretada, my recipe. Ang sabi ni Jinjoy. Si Sikoy Summer Mix, unang tamsak ko sa'yo. Ayan, playing na, si Jinjoy. Ayan, mag-iwan ako ng bakas dito sa aking naka-play. Yan, bigyan kita ng ano, si Sikoy Summer Mix, 5 tamsak. Welcome si Sikoy Manalisa. Ganda naman ng mga daan dito. Oh. Ano daw, hanggang 10 PM lang ako si Sikoy, punta kami sa kanila pa na minsan ni Mikael. Oo, si Sikoy Summer Mix, okay lang si Sikoy. Kaya pangalawang tamsak ko sa'yo si Sikoy. Haba ng tulay. Parang San Francisco. Okay. Ayun. Ayan, si Sikoy Summer Mix, pangatlong tamsak ko sa'yo, si Sikoy Summer. Magbasa ka lolo ng ano. Alam naman babasahin eh. Nagbaba lang ng link, silang sipag. Oh. Ayan. Oh. Ayan, kumakaway-kaway lang sila. Kaway-kaway, kaway-kaway. Oh. Link uli, silang sipag. Ayan, pangatlong tamsak si Sikoy Summer Mix. Si Sikoy Summer Mix, automatic nag-ano nga. Nag-jacket. Oh.
Ah. Matik mo lalaki. Next, the dreamer. Ayan, kumakaway-kaway. Salamat, Sisikoy, Sir Lexus. Yan, 3 tamsak si Sikoy. Wala po ka naman, Madam Summer Mix Vlog. Pangatlo na to. Sa dalawa, tatlo. Pang-apat na tamsak si Sikoy Summer Mix. Thank you, love, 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 Bats host, sabi ni Mona Lisa. Still playing, Ma'am Astrid Maglente. Sa iyong road trip, Lamapas to Bandar, Brunei. Brunei, andyan yung asawa ni Rupa Gutierrez, si Haring Ilmas Bektas. Chicken apretada, may recipe, malapit na matapos. Natamsakan na rin natin ang number 60. Siyempre, bibigyan natin ng bakas habang tayo hindi busy. This is Enjoy ba yan? Yummy, yummy on my tummy. Ayan, si Jinjoy, may bakas na sa Bicolana. Ayan, malapit na matapos. Ayan, sis Marvic Kubian, dito na ako sa iyo. Okay lang yan, Sisikoy, sila lang muna. Ayan, L33 host, Lexus. Sabi ni Ma'am Marivic Family TV. Ma'am Summer Dan, tamsak sa upcoming, sabi ni Mona Lisa. And Dan Pool Watch na po, Sir Sis Jinjoy. Masarap pala maging host. Bigyan pa, paluran nga kita ng short video mo, Ma'am Jinjoy. Ayan, sandali lang. Short video, ayan, bibigyan kita ng isa. Ayan, sa iyong short video. Ayan, Ma'am Sister As Maglente, Dan Pulwas na. Sino pupuntahan natin dito? Sino ang ating pupuntahan? Naku, chocolate yan ah. Ang sarap ang chocolate. Sana all may kinakain. Bicolana is live. Ayan. Ayan, ulit. Dito muna tayo kay Astrid Cooking Show. Sa short video lang din at mabilis. Ayan, sis Marvic Kubian, playing ka na, sis Marvic. Sis Marvic Family TV na Enjoy. playing na. Nakikita ba? Dito nakikita eh. Ayan, no? Pangalawang si Enjoy, pangalawang play. Pakipala yung mama niya. Si Mama Astrid, unang play ng short video mo. Ayan. Tamsakan ko na. At magme-message din ako. Sarap ng pizza. Babakasan natin. Sarap ng pizza. Ayan, sis Marvic Kubian, playing ka pa rin. Pangalawang video, ito pizza pa rin na may mushroom. Ayan, sis Jinjoy, Dan Pool Watch, Ulam pala to. dalawang shorts video mo, sis Jinjoy. Mushroom. Mushroom. Rich in fiber ang calcium. Rich in fiber yan. Madami. Napunta mo na ba si sis Marvic Family TV? Ha? Parang kung nagawihan ko na yan.
Excuse me po. Ito tayo, chicken fillet. Yan. Mukhang laging nasa handaan si ano, no? Si ma'am. Yan. Yummy yan, sarap yan. Sarap po niyan. Yan. Basahin mo. Ayap naman mag-comment ng habang nagbabasa. Welcome, sis Maribik Official. Dan full watch po sa video 1306 sa Tagaytay. Yan. Mega love shout out to kayo, Maribik Family TV. Salamat sis host, sabi ni Jinjoy. Yan, dan full watch na po tayo sa tatlong short videos pang Astrid Cooking Show. Di pa tayo. Sino yung pupuntahan natin dito, ma'am? Maribik Cubian. Naka-play siya ito. Naka-play siya dito. Naka-play siya sa'yo. Ay, syempre, play din ni Lexus yan. Dalawang shorts video, yan. Maribik Cubian, dito tayo ngayon sa iyong shorts video na napakaling mga tasa. Ayan, sis Maribik Family TV. Naka-play ka na. Ang lalaki ng tasa na yan. Baka ka mabalikan. Sis Maribik Copian still playing. Ay, hindi pa sa video yan. Huge cup. Magasikan. Yan, sabi ni Mana Lisa, Ma'am Summer, pangalawang tosok, upcoming mo. Makes the dreamer, Dan Connect with Bakas sa latest video mo. Pasukli na lang, Rhodes. Uy, nagbayad to, no? Ginger. Yan. Pangalawa, napanood ko na pala to. Kaya sige, magko-comment na lang tayo. Napanood na pala ni Lexus to, hindi lang nakapag-comment. Ang taas ng building na yan. Ayan, sis Maribik Family ko na. Ay, sis Maribik Copian. What's ka na, sis Maribik? Thanks, host Lexus. Sis Maribik Family TV is still playing. Sis Maribik Family Wala akong TV. ano man. Ayan, nakadalawang shorts video po ako sa iyo. Madam Maribik Cubian Vlog. Sino yung pupunta natin? Change channel tayo. Asa na siya? Salamat, sis Enjoy. Si Manalin sa play mo dyan. Mona Lisa, where are you? Mona Lisa, andiyan ka pa ba? Hindi kita makita dito sa kwarto ko. Ito. Yan siya kako-comment lang. Ayun, kako-comment lang. Go to channel kita. Kaya lang, naglo-loading tong si Redmi. Harang ulit host, sabi ni Mona Lisa. Kailangan nating mag-load. Mega love shoutout po sa 15 million in the house. Ayan, Dan full watch na si Maribik Family TV. Sa top 10 most beautiful park in Hong Kong. Tapos isa stream dito. BG lang host. Ano po yung BG? Tambay. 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 Sis stream mag-link. Mona Lisa, andito ako sa video mo, sa bahay mo. Ayan, pahiram ng susi para makapag-grocery ako. Mega love shout out at Peli. Ayan. Hindi ko nababasa eh. Paano kung ma-shout out yan? A night before the flight of John and Janice going to Philippines, Ma'am Astrid Maglente. Ayan. Watching on your video. Gandang gabi po, Ma'am Peli Cooking, sabi ni Mona Lisa.
Mega love shoutout Ate Peli. Ayan. Oy, may harang. May harang pa ang buds. Mega love shoutout sa 19 viewers. 19 million. Megs the Dreamer, Dan Dikit. At baka sa latest video mo. Rinig ba? Ahawa na. Yung Ma'am Peli, mega love shout out, Astrid Cooking Show. Ayan. Patamsak naman po sa nakapin. Madam Summer Mix Vlog. Oh. Si Chow, oh. Alam kagalaw-galaw. Kabait tong aso na to. Ayan, tatamsakan ko na yung mag-grocery tayo nung nakakunti lang. Madam Mona Lisa. Wala ba kami nagbibideo sa atin? Meron naman tayong pang-upload niya. Ayan, sinilabit na naman ako. Pelis Cooking. Yan po ang mini tulips dito sa Hong Kong. Thank you po sa lahat. Tignan mo, baka may nag-video sa atin dito, meron tayong pang-upload. Ano yun? Ano yun sa kabila? Still playing. Naka-play na kamo sa stay. Naka-play na si Spelly. Si Mona Lisa still playing. Agoy, hanggang 10 lang ako. Sa YT, baka di ko na masilip live niya. Sino po magla-live? Pupuntahan din namin yan. Astrid Maglente. Ayan, malapit nang matapos. Hindi kita eh. Against the light eh. Ayan, tapos na rin. Sinong pupuntahan natin dyan? Still playing, Mona Lisa TV. Ayan, sarap ng dried mangoes. May pa-effect pa. Daming salamat po, host. Jinjoy TV, thanks. Dan Dikit po. Sabi ni Megs the Dreamer. Ang madalas malaginip. Si Megs the Dreamer. Oh, 3 videos. Huh? Tatlong play kayo master. Ma'am Astrid, nakatatlong play kami sa'yo. Dan Paul Watts. Ewan ko lang kung binakasan niya. Nagbakas ako. Nagbakas daw pala. Hindi ko kasi nakita eh. Jinjoy TV, thanks. Dan Dikit po. Ayan. Lang sipag. Ayan. Sipag magbaba ng link. Patay mo na muna yung electric fan. Ayan. Dan Paul Watts na. Si Ma'am Pelis Cooking. Kaya ayaw ko dito sa lugar na to. Layo mo. Yan, lang sipag. Love, love, love. Ano ba ito? Ayun. Isa pa nga. Sakit naman yun sa tenga ng mga nakikinig. Hindi kaya itong yung ubo hindi masakit. Ayan, still playing po tayo. Magbabakas naman tayo siyempre. Yung sukli sa akin na lang ha. Sabi daming pinamit ni ma'am. Ni madam. Yan. Lang sipag.
na masipag magbaba ng link. Andiyan na tayo. Ma'am Peris Cooking, Dan Paul Watch po. Bakit? Iba yung kating. May ano. Oh, hindi na. Okay. Ay, uy. Iba yung kape, parang... Lasipag TV, Dan po from Mix the Dreamer. Sis Manalisa, still playing ka Sis Manalisa sa iyong pag-grocery. Sis Pearl DM, ayan. I'm going to your house again, Sis Pearl DM. Sis Pearl DM, ayan, playing ka ulit. Sis Pearl, pangalawang play sa'yo. Paano ba ginagawa dun sa ano? Ilalaga lang ba yun? Parang sinasama ng yun eh. O, kape po tayo, kape. Yan. Yan, Pearl DM, still playing on your video. Naku, masarap to. Saging. Ano kaya, piprito? Lalagyan ng itlog. Harap ulit, ma'am host, sabi ni Mona Lisa. Dito sa kabila. Mag-grocery tayo ng kaunti lang. Hello bro, sabi ni Madena Oli. Ayun, Madiena Ali. Ayan, nagbaba siya ng link. Ayan, mega love shout out sa 12 billion in the house. Ayan, palablab naman po sa nakapin. Ayan, si Madela Ali. Making affordable snacks, pinaypay na saging or maruya. Yun yung ano, yung hihiwa-hiwain yung saging pero hindi niya puputol-putulin. Go Sir Lexus, ikaw lang host ngayon sa Kalam. Sis Mona Lisa, Dan sa grocery. Ayan. Busy sa sampay. Baka lukot-lukot yung sinampay mo, ha? Kinurot ako, kinurot. Dali. Pag-joke nga eh, ikaw naman. Ayan, Madena Ali, nandito ko na yun sa iyong bahay. Bigyan kita ng isang thumbs up plus isang 1 banana. Hindi siya Tagalog. I am here at your house, Madam Madena Ali. Ayan. I give you 1 banana and a thumb tusok-tusok.
Mamaya magpaparang si Yunuran yan. Magaling na rin magtagalog. Kasi magaling yung host. Yan. Bicolano Vlog Tracking. Sabi niya, ba kapito? Hindi. Ano ba yun? Alak po yan. Pampalakas ng loob. Ayan, mag-grocery tayo ng konti lang. Joke lang po. Paalisin kita dyan. Sabi ko sa'yo, patutulugin kita. Mega love shoutout, Bicolano Vlog Tracking. Sabi ni Marvic Family TV. Tuturo mo lang sa akin kung ano yung... Hindi ko makita eh. Ayan. Ayan si host. Biniginaw na. Bigyan ng jacket yan. Mix the Dreamer. Kapuso-puso. Pearl DM. Still playing on your making affordable stocks. Ayan. Magko-comment na ako, no? Comment ko muna bago kuhanin ni Lolo. Sarap ng saging. Sandali lang. Sis Manalis, Oh. full watch ka na. May balaho. Sarap ng saging. Ayan, si Sis Manalisa, dahil full watch ka na. Oh. Hindi mapigilan ni Bicolana. Oh. Naiinip ako sa house. Naiinip sa host. Nai-stress ako. Kaislaw, asan ka? Oh, tulog na siguro si Kaislaw. Bigyan mo na kasi. Sandali. Tapusin mo muna isa ba o kalumipat sa kabila. Well, DM, ayan, isang banana. Ayan, kita mo naman kung paano pindutin. Banana. Diba? Ay, hindi pa pala, no? Ayun. Tapos, all notification. Ba't nakalagay? Oh. Subscribe mo nga, ba't all notification kagad yung lumalabas? Dan full watch na rin tayo dito, no? Kay Sis Manalisa, no? Ayan, sa nakapin tayo. Patamsak, patamsak. May Dena Ali. Still playing on your video. Ginadgad na sili. Yan, lang sipag. Masipag lang magbaba ng link. Yan. Mega love shout out sa 19 million in the house. Ibig mo inaalis ako sa harapan. Napapansin ko lang. Ikaw pa palayasin mo dyan, ma. Ako na yung host eh. Tulog ka na, tol. Yan. Sino ipi-play natin? Yung mga per DM. Yan. Ayan, si Bicolano Vlog Tracking. Naka-play ka dito kay Madam. Prank time. Ayan. Namamrank ka pa ha. Ayan, playing na sa inyong prank time. Bicolano Vlog. Ito yung ano, yung may tracking eh, no? Yung magaling ayun. Yung magaling magmekaniko. Sino ba ang ating ipe-play? Sisip mo maribig pa na puntaan mo sa'yo. Maribig Kubyan, Maribig Family TV. Ayan. Ay, Mechanicon Driver Vlog. Oh, sige, dito muna tayo. Ayan. Bakas mga idol, sure balik agad. Ay, ito na. Pakibalikan. Lexus TV is on your house. Kaya pakibalikan mo na lang mechanical driver si Lexus TV. Hindi pa nagsisimula, may ads na. Ayan, tutusukan natin. Okay. Saka natin isa-subscribe.
Mamaya na ako magko-comment. Ang haba ng jeep. Yan, prank time. Still playing. Pasalamatan mo yung mga nakatambay sa atin. Maraming salamat po sa 14 million in the house. Summer Mix Vlog. Hindi ko na, ikaw naman dapat ang maglista. Hindi ko na nailista yung mga paano kung isa shoutout mamaya yan. Kaya ako tapos na. Hindi ko naman si Tuoki. Nasaan na si Tuoki? Ayan, may pumasok. Walang damit. Ryle Arvin Nolasco. Wow, may echo. Alam mo kung kanino ninja. Kanino ka daw, ninja? Ayan, Para mabigyan ng jacket. para mabigyan ka ng jacket, nakatambay pa din po si Gardening Journey. Salamat. Maraming salamat po. Bukas. Bukas daw, pagsolo na sa akin. Ititrain ko yung para ko paano training ko yung ano niya bukas. Kung paano bilis magsalita. Hindi na kailangan mabilis, kailangan. Ano pala, Janj Electric. Yan, baba kang bahay mo, Janj Electric, para makipin natin. Si Ma'am Eds pala, hindi pa yan. Oh, Ma'am Eds. Sino yung si Ma'am Eds? Gardening. Oh, kilala mo pala eh. Still playing, Mechanical Driver Vlog. Mahirap pala mag-host. Kailangan hindi makati ang lalamunan. Nakaling nag-host ng basketball. Pass to number 23, bringing down the ball. Ano yan? Hindi ko na nakikita eh. Paano? May Dina Ali, still playing. Malapit ka lang matapos sa empanada. Parang empanada to eh, no? Oo. Empanada to, masarap to. Comment natin bago mag-ano. Ayan, comment down below. Like 99, ano daw? Like 9,999 done. Janj Electric. Uy, ang dami nun. Oh, Dan full watch na. Dito na sa prank time. Ayan. Kanino yung napulwas. Sino ba yan? Si Medina Ali. Okay. Ano mo muna yan? Papahingahin mo muna. Ilagay mo dun sa gawin doon. Bakit? Igawin mong video. Kasi ano? Ayan, galing na ng host Lexus, sabi ni Ma'am Marivic. Janj Electric, subscriber. Andito ako ngayon sa bahay mo. Sisi, iwan ko lang po, sipi ko, nakatambay, iwan ko na, alis na kami. Okay, salamat po. Good evening po sa lahat, sa amin ni Gallery PSP. Ayan, si Gallery PSP, pumasok. Ayan. Janj Electric. Andito na ako sa bahay mo. Ayan, turuan mo akong magawa. Ito, maganda sa electrician ko. Sabihin, nakaplay. Naka-play ka. Ayan, pagawa ko sa iyo yung ano ko, yung motor ko. Ayan, good evening po sa lahat. Sa ni Gallery PSP. Good evening bro Lexus, late ang pasok ko. Alam, sabi nga ni Madinag Burgurana, walang late. Gallery PSP, hello. Kanino pong ninja siya, no? Si Ayan, Riley. hindi mapigilan. Sino po ang may-ari kay Ryle Arvin Nolasco? Kanino ka raw ninja? Oh, time to kape. Higop-higop. Sarap. Natin eh, pati sa ano ha? Yung ba kumukuleta yan? Inom kagamot, sabi. Enjoy po kayo, inom kagamot, sisikoy, pahinga na din pagkatapos ng live nyo. Opo, pahinga na. Angge Electric, hello. Sabi ni Gallery PSP. Ayan, si Bro Sarok. TV, Silago. Mega love, shout out.
prank time ni Bicolano Vlog Tracking. Patapos na. Hindi ko yata napanood, ano? Ako na mag-comment. Ikaw na mag-comment. Hindi ko napanood. Dami ko binabasa. Yan. Sir, gwapo nyo po. Ay, salamat! Ay, salamat! Bigyan na kami yan! Harang ulit host, sabi ni Mana Lisa. Hindi naman po gwapo, pogi lang. Ayan, may ads pa sa huli, si Mechanico Driver Vlog. Okay, Dan Paul Watts na po, Mechanico Driver Watts. Driver Vlog. Ayan, puntahan natin sa ibang channel. Si Jens Electric, still playing. O yan, magsasubscribe na rin ako sa'yo, plus isang banana, ano? Pupunta ako dito kay ano, kay bro. Pupunta ako. Bro Sarok. Ayan. Bro Sarok TV. Andito ako sa channel mo. Play ako ng video. Dun sa shorts lang muna, no? Ayan, dalawa pala ang channel, ano? Nagpunta rin pala si Bicolana doon. Tambay mo na lang yan dito na siya. Iko-combine na lang. Tambay mo na lang yan dito. Tambay ko na lang daw siya. Excuse me po. Ha? Hello, ba't tayo? Simpleng hapunan namin sa probinsya. Ayan, bro. Kita ba? Ayun, dapat pala dito. Ayan, kita dito. Ayan. Pe-play natin. Siyempre, habang nagpe-play, bibigyan natin ng thumbs up number 38. At si bahala na si probinsya na si Bicolana ang mag-comment. Ayan. Philippine Adventure by Alex Castro. Good evening. Sabi niya. Maraming salamat, idol host, Mechanical Driver Vlog. Wala pong anuman. Asan na yung ating isang ano rito? Nakabakante. Ayan, Philippine Adventure. Dahil bagong pasok ka, bibigyan ka ni Lexus ng Goto Channel. Ayan, bibidyo tayo. Ang ganda. Ang ganda, ang ganda. 300 families lost their homes. Ayan, 9 minutes and 54. Ay, nasunugan. Lang sipag, ayaw, kumakaway-kaway. Hello guys, sabi ni Careless Islander. Careless Islander, baba ka ng link. Thank you po. Ayan, nagbaba ng link si Careless Islander. Ang bilis. Alam na alam niya yung sasabihin ni host. Ayan, Philippine Adventures by Alex Santos. Alex Santos na, host. Ayan, 300 family lost their homes. Keep safe everyone. Ayan, nasunog po. Nasunugan. Ang sabi nga, manakawan ka na ng 10 beses, huwag ka lang masunugan. Si Max the Dreamer, susunod muna kita rito kay Jens Electric. Careless Islander, hello! Sabi ni Jens Electric. Pasalamatan mo siya sa primary at si Lex Patrick. Ayan, Megs. Nawala na. Megs. Ayan, nag-wave si Sarok TV. Wala pa. Ikaw taga-comment. Andyan yung comment section sa'yo eh. Ayan, higop-higop lang ng mainit na sabaw. Kaninang bagong salin. May Dena Ali Dan. Sabi ni Philippines Adventure. Saan kaya yung sunog na to? Kailangan yata ng bumbero dyan. Saan may bumbero natin dito? Meron ba tayong sa...
Wala siren? May Dan yung Ali Dan. Yan. Ano yung ano? Mag-change pin ako. Testingin ko mag-change pin. Ha? Sino ba na ano? Lang sipad? Bakit silang Diyos pinatawag ko. Hindi ba nagbabalong pin siya, no? Kaya ako na. Wala na lang. Sige, hindi. Natagal si Aidan. Islander ba yun? Careless Islander? Ay, hindi siya nagtatagal. Makakomment lang na sila. Pagbaba na. Ayan, sabi dito sa balita, hanging amihan at easterlies magpapaulan sa ilang bahagi ng bansa, 24 oras. Ay, Dan Pulwats ito si Ayan, Dan Pulwats na, Giants Electric. Pabakas na rin. Ayan, nakabox na rin. Sino yung papasukin natin ng bahay? Si Megs the Dreamer baka mo? Ayan, Megs the Dreamer. Buksan mo na ang pinto. At dadaan kami sa bintana ng iyong bahay. Yan, nandito na kami sa bahay mo. Tulong tayo sa 49 seconds para maayudahan siya. Yan, Sabi, 49 seconds. Dito na tayo muna sa Guimaras Island, Battle of the Sounds. Sabi ko na, magaling sa ano to si Megs the Dreamer eh. Philippine Adventures Dan, full pack with bakas kapatid, sabi ni Mona Lisa. Reconnecting. Hinangin yung ano. Oh, comment ka. Ayan. Ang sabi sa balita, magpapaulan daw ang easterlies. Kaya pala pagka ano maambon-ambon sa madaling araw. Hindi tuloy makapag-jogging si Lexus. pagbabayin mo nga ng Thank bahay. you, boss. Pagbabayin mo nga ng bahay si Migs. Megs the Dreamer, baba ka daw ng bahay mo Para maayudahan. para maayudahan ka. Oh, ang tagal ng ano kaya no, kay Philippine Adventure. Di ba dumating yung part track? Megs the Dreamer, baba kang bahay. Mag-iwan tayo ng bakas. Tambay lang po yung mga didikit later po sukli. Ma'am, ako po yung sukli ko. Sakwan lang po. Ipin mo. Ay, pipin ko ha. Testing kong pang pin, no? Hindi po ako marunong magpin eh. Malaki po kasi mga daliri ko. Ayun! Dali! Yan. Yan. Patusok-tusok po sa mga sa nakapin. Megs the Dreamer is filled. Ayan, nakapag-comment na bro sa Rock. Si Bicolana. Sa iyong simpleng hapunan namin sa probinsya. Ayan, no? So, pupuntahan natin muna ngayon dito si Kwan. Baba muna natin ang bahay. Iwanan natin si Sarok. Ayun, may pumasok. Roy Story. Bagong pasok lang. Gandang gabi po, Ma'am Bicolana. Punta na rin. Dahil nandiyan na siya. Guimaras, Battle of the Sound. Ayan. Na-play ko na ito ngayon. Nung nagagalit, hindi ko nga alam. Kung kagagalitan. Bago lang eh. Pag nasanay ako, ako naman ang magagalit sa'yo. Philippine Adventure Dan. Ayan. Idol, kala ko po, lobat ka na. Ay, meron kaming dextrose.
Ayan, mix the dreamer plus 1 banana ko ulit. Nakakatuwa si Sir. Sabi ni Roy Story. Hindi mabigkas ni Jose. Alin ba yun? Dito ulit ako sa bahay mo. Mix the dreamer. Ayan, Max Dreamer. Nasa bahay ka ulit. Hindi niya mabigkas eh. Nahirapan siya. Dito tayo kay Roy Story. Roy Story highlight. Ayan, nandok na kay Roy Story highlight. Nag-live ka, no? Pang 5 hours tong nilive mo na to, ah. Ayan, no? Si Philippine Adventure. Ayan, mix the dreamer na dito ulit ako sa bahay mo. Pangatlong banana sa iyo. Ayan, Roy Story, naka-play ka, oh, sa iyong naging live show. Tatamsakan ko na. Hindi na ako naku-comment, mix the dreamer ha. Basta ayudan kita. Napakakapal na ng usok. Talaga palang napakaraming taong mawawala ng bahay pagka ganyan. Hindi maapula-apula ang apoy. Ayan. Bibigyan na lang kita ng isang banana, Roy Story. Yan, Dan Paul Watts ka na, mix the dreamer. Ayan, plus 1 dikit sa iyo. Pangatlong banana sa iyo. Ina-add Okay. kita, accept mo. Sa account ako, Thanks, host. Daming salamat, sir. Ako ito. Andyan na ka ba? Ayan. Never na, salamat. John de los Reyes. Ayan. Mga nagpa-pop up sa aking cellphone. Michael Sulimbaw Ikan. Ang aking mga kababata sa batch 88. Paparamdam sila. Lapit ang aming reunion. Daming salamat, sir. Sabi ni Roy Story. Malapit na mga still playing on your video, Roy Story. So, si Philippine Adventures, malapit na rin matapos yung ayan, abo na. Ayan, naabo na ang sunog. Dan Paul Watts na po. Punta naman tayo kay Ako Ito. Ito na yan. Ito na siya. Ayan, ito na siya. Si Ako Ito na siya. Naka-play ka na sa isang sipi ni Bicolana. Tamsak number 54. Rest day done. Uwi na. Sir, ganda po live nyo. Ay, hindi po akin tong live. Kay Magdang Bicolana po. Kaya po yung jacket yan. Ay, jacket. Ninja. Buti na lang hindi panty. Nino. Wala kang naka-play. Alam pa lang naka-play. Ay, ito ba yun? Yan siya yan. Rest day done. Ayan, parang napakasarap sumay dyan sa boost na yan, Kasi sinabing ako ito. Zile zile yo alergyal. Pagka sinabing ako ito, Saka yung di natigang. tsaka yung tigang-tigang, Zile zile yo alergyal. maiksi. Migs. Maggayak-gayak at aayudahan Bicolana. Never na. Stay ka. Sino pogi daw si host? Madam Roy Story. Dan Paul Watts na sa iyong story. Ikan mo lang siya. Hindi ko alam. At si Manay, ako ito. Still playing on your day. Ay, wala nang nakaplay ito. Play natin. Sino ba yung... Sige lang, meron na tayo niya.
laging masipag. Si Pearl, ayan, parang di pa naka-play dito si Pearl. Pearl DM. Dito ako sa'yo. Ayan, sabi ni Careless Islander, hello host. Hello din sa lahat ng nandito. Ayan. Galing mo pa yung sumayaw, sir. Ay, hindi pa po so yun. Practice lang. Ayan. Pearl DM, andi ko sa bahay mo. Ayan. Mas masarap pala mag-YT kaysa mag-FB. Kaya lang, wag lang lag. Nandito ko ulit, Mix the Dreamer. Oh, Mix the Dreamer, nandito ulit ako sa'yo. Hindi na ako magsalita si host. Ayan, you're offline. Ayan, back online. Ayan, Mix the Dreamer, nandito ulit ako sa bahay mo. Ayan. Ayan. Pang ilan na kanina, tatlo, pang-apat na banana sa'yo. Oh, pang-apat na banana. Madam Royce, ayudahan kita ulit dito. Pang-apat na senyorita. Ano na nangyari dyan? Pinagkapindot-pindot mo na. Ano na Hindi nangyari? ko madali nito, naglag eh. Ayan. Ayan, full watch na. Ay, full watch na, pero may ads siya, oh. Comment ka Comment. about dun sa ano niya. Hindi ko nga napanood eh. Ayan, tawag dito, Mix the Dreamer. Ayan, plus 1 banana ulit. Kape-kape na mo, kape muna, kape. Okay. Napakainit. Para hindi na ako mag-change sa andito ako muna kay, kay Madam Roy Story. Ako muna magsasalita, ha? DM, nandito po ako sa upcoming, no? Tamsakan ko muna. At saka ako isusubscribe. Ayan. Tapos, panoorin ko yung isang video mo na may habang 310 seconds. Ayan, dito muna ako, Madam Roy Story, sa 1 minute and 38 seconds. Making affordable snacks, pinampay na saging or maruya. Ayan, playing na po. Ano ba to? Ayan. Kung ano dyan ilayo, sa iyo yan eh. Ayan. Iqbal Bair. Assalamualaikum wa matulahiwa. Daming salamat, Ma'am Host. My dear friend, how are you? Coming from sore throat. Malay, ba't ganyan boses mo na sobrahan ka ng passion? Ano, ikaw mo kay Manay Marna. Manay Mirna, ako ito. Siya ba yan? Ako ito. Another play. Mayfu, MRT station. Ang aga ko kaya. O yata. Uy, dapat nagtanghali ka. My dear brother, where are you from? I'm from the Philippines. Province of Bulacan. Municipality of San Miguel. Barangay San Juan. Ito yun, ha? Ayan, Iqbal Bir. Ayan, Sis Roy Story, full watch ulit. Ayan, plus 1 dikit sa'yo. Iqbal Bir, put down your link so I can pin you next to Mix the Dreamer. Making affordable stocks, pinaypay na saging or maruya, still playing, Ma'am Pearl DM. Mega love shout out sa 7 milyon. 7 million in the house. Ayan, ano yun? 38 thumbs up.
Tama ba yun? 38 ba yun? Sabi mo, tamsakan. Please. Patamsak naman. Pati yung naka-live, tsaka yung naka-pin. Ako ito, hi. Sabi ni Iqbal Bir. Anak po ako ni Manalisa TV. Ay, ano ba? Panganay po, bunso, pangalawa, pangatlo. Ilan po ba kayo magkakapatid? My dear brother, I love you. I like you. I friendship you. Wedding. Thank you. Sabi sa mo, mag-start na lang kagasuhan mo. Ilang gabi ka lang From where, what country are you belong? Iqbal Bir. Still playing, KTV. Iba na yan. Ayan, mix, pag dito, mix the dreamer, nandito ulit ako sa bahay mo. Another banana ka ulit. Iqbal Bir, bring down link. So I'll pin you next to Megs the Dreamer. Ayan, making affordable snacks. Pinaypay na saging or maruya. God full watch na ka. Malapit nang matapos. Malaymir na. Dan pulwas na. Ayan, meron na tayong 2 hours and 10 minutes. Sabihin mo, kaya ano magbaba na kaya my story. Rui Story, baba ka na ang bahay mo. Panglabing isa po ako. Ay, konti lang kayo. Ikaw ba, bunso? Ayan. Megs, hello. Sabi ni Mix the Iqbal. dreamer plus 1 banana ka ulit. Ayan, thanks for watching Pearl DM. Sabi na yung video. Thumbs up dan, 163. Ano na lang to. Ayan. 5% na lang pala yung ating server. Ayan, ginamitan na ng... Okay, another ano ko. Ayan, mix the dreamer. Hi, Iqbal. Sabi ni Megs the Dreamer. My dear sweet Gian Biradar. Who is Jaan Biradar? Ayan, mix the dreamer lipat sa bahay mo Iqbal Bir, I am going to your channel right now, right away. You are from India. Is that India? Ayan, mix the dreamer. Nandito ulit ako sa bahay mo. Another banana ka ulit. Living alone in the same as being dead. Nagsosolo eka siya. Ay, from Pakistan. Pakistani. Thank you to my dear brother. I'm here at your house. You are all alone. Nobody but you. I will thumbs up number 15, and I will subscribe. I'll give you 1 banana later. Ayan, mix the dreamer. Full watch ulit. Ayan, plus 1 banana ka ulit. 2022.
How are you from Pakistan? Basa mo. No war? Pakistan mayroon yung... Ciao. I'm still playing on radio. Yes, my dear brother, I am Pakistani. Hina net, ma'am. Hina daw ng net, ma'am. Sabi ni Roy Story. Ayan, big shout out sa 2 million in the house. Another play kay Roy Story ka. Another play, Roy Story, dagdag WH po. Padaan lang saglit. Mega love shout out. 10 minutes. 10 minutes. Starts playing now. Oh. Ala. Iqbal, beer. O bakit nakita yung aking kwan? Ano to? Pwede tanggalin yung charger nito? Ito? Pwede na yan. I-charge mo na yan. Pilhay. So what is Pilhay? Yan, charge na, charge. All Pakistani tips and bed. But why? You're offline daw. Bakit nag-offline? Lalak na. Ito naman na bakit? Eh na. Hindi daw, hindi daw yun. Offline. All Pakistani tips and bed. Play mo, di pa siya nakakala. Ma'am Philippines Adventure. Na-play ko na yan dito sa Lexus. Kung saan ito eh. Iqbal, not all others are good also and friendly. Nag-uusap sila. Ayan, Ma'am Philippine Adventure. Nandito ako sa Coron, Palawan. Pusok 90. Ayan, still playing si Dagdag WH po. Daan lang saglit. Si Roy Story. Oh, balik aral. Pronunciation. Francia. Ayan. Dinamarca. Coron, Palawan. Ang ganda siguro dyan. Magkano kaya pumasahe dyan? Makapagpabook nga. Pag tayo ay kumikita sa YT. Ayan, mega love shout out sa 5 million in the house.
Iqbal. Dan Pulwats. Yan, Dan Pulwats. Lexus TV. Iqbal. Dan Pulwats on your video. Plus isang banana. Ayan. At bumalik sa bahay. Ayan, sabi ni Gardening Journey, labas na ako sis, papasok na ako sa work. Sige po, ingat-ingat po. Sino pa ang ating ipe-play? Sino pa? Sino? Ito si Mix the Dreamer. Mix the Dreamer, ay, hindi pala siya ito. Si Roy Story pala. Sige, nandito na to. Si Roy Story. Bigyan natin ng ano yan, banana. Quick edit. Ayan. Ay, medyo ano yan. Sa mahaba tayo. Ayan. Ayan, si Mix the Dreamer, nagbaba na naman ng link. Gardening Journey with Eds. Ayan, daming kamay. Okay, Margie brother. Come back to Lexus, my dear brother. Pantalan sa Ormoc. Ayan. Ormoc. Maganda na naman sa Ormoc. Eh. Kailan nga yung nangyari yung kwan? Ormoc Roy Story, play on your video. Ayan, tatamsak ako na. Tamsak number 19. Tamsak dan. Philippine Adventure. Ayan. Oh, my dear brother, give me your personal number. Next time, my dear brother. I have no Gcash. Wait. Later. Sabi ni Pakistani yung number ko, personal number ko, I have no Gcash. Ayan. I'm back. How to use this one? Philippines, hey! Thank you po sir. Ayan, sabi ni Roy Story. Ayan, hindi na kami. Ayan, mag-ano na tayo, 2 hours and 22. Sasaktuhin lang siguro natin ng 2 hours and 32. At tayo mag-e-end na. Iqbal. Ayan, sa Pantalan, Ormoc.
the Dreamer. Roy Story. Okay na yan. Kaya maya, pagkali magkita tayo. Meron ng konti. Sakto na natin 2 minutes. 6 minutes na lang eh. Oo. Ayan, pa-full watch ka na, Roy Story, sa Play Direct Lexus TV. Dito na. Pakibalik ka na lang. Harang again, host. Ayan. Sabi ni Roy Story. Mag-comment ka dyan. Ayan, si Roy Story, pakibalikan mo yung Lexus TV ha, kasi Saan ba yung sa comment? kanya yun. Comment section. Makita niya yung Lexus TV. Ayaw mapindot yung mga QWERTY ayop. Diyan na lang tayo sa pusukso. Ayaw mag-comment ng cellphone niya. Malapit na si Ma'am Philippines sa picture. Sino yung play natin din isa pa? Wala na. Meron pa. Safe pa ba na-play mo niya? Napunta mo. Napunta ko na. Dapat na sa'yo. Ito nga. Okay na yan. Ano na lang? Ito, si Gardening Journey. Kita ko dito na si Gardening Journey. Parang hindi ko pa na-play yung kanina eh. Gardening Journey with Edge. Gardening Journey, andito ako sa'yo. Ay, lumabas na siya, no? Ito nga yun, yung nag-garden. Meron pa akong dinap-play sa kanya pala dito. Marami pa, ang dami niyang kwan eh. Pagka nga, pag di busy sa pilahan eh, panoorin ko nga yung mga kwan ni Madam Johnny. Makapulot ng mga succulent plants. Replanting and reusing old basin. Ay mga nagbo-bonsai siya eh. Bermuda. Ayan, sa Coron, Palawan. Malapit na ako, napakasarap mag-swimming dyan. Beautiful place. Sino ba yung taga Coron, Palawan na... Yan, may comment ka na pala eh. Yan. Oh, talagang binibili nila yung yung mga garden soil, oh. Magaganda ng garden soil nila. Rich in talaga yan. Yung mga sinunog. Next, the Dreamer, kumakaway-kaway. Yan. Daming salamat po. On the way po. Yan. Okay, salamat din. Roy Story. Ayan. Meron na lang tayong last 3 minutes sa ating live show. Live stream. Habang isusulat ko muna kung sino-sino yung mga pumasok, no? Hindi mo na matandaan. Hindi ko na matandaan, sa dami. Ayan, mega love shoutout sa dalawa nating milyones. Ayan, mega love shoutout, Mami Pearly Vlog. Mega love shoutout at si Godepa, Aben TV, Jess Gings, ano to? 3F, Roger Villa, Tuoki, Lang Sipag TV, Kaislao, Mike Lagalag, Ponbars Guapo, Yuno Channel, Iqbal Biir, Megs The Dreamer, Roy Story, Madam Eunice,
Pelis Cooking Vlog. Lovely Sky Mix. Mona Lisa. Sino pa isa? Hindi ko alam. Ako ito. Sir Verna. Marivic Cubian TV. Vlog. Ate Mirna Grande. Maribig yan. Marivic Cubian Vlog. Yan. Mega love shout out po sa ating Sa lahat. Philippines Adventure. At ito ang pinabibili sa atin, Sis Cassie. Si Madam Summer, di mo na siya. Si Madam Summer Miss Vlog. Sir Mikael. Si Sir Nicael. Ayan. Ang ating admin. Nandun po sila sa ano ngayon, sa Lamay. Okay na yan. Okay. Sama. We still have 30 seconds to play. Make more time. Make more time. Make more time. Kape. Make more time. Si Ma'am Adventure. Oh, dan full watch na, Madam Adventure sa Coron, Palawan. Sila rin, pumasok sila rin. Oh, sino yung pumasok? Nagkawa na to. Pasok sila rin. Yung nakita yan. Kanina pa to. Oh, hindi mo siya, hindi ka man na nagsarap kay ano, kay Lalin. Ang magkano ka na? Paalam ka na. Yan na. Okay, paalam na po kami. Thanks for tuning in our live stream. Hanggang bukas